Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Gawa naman tayo ng sandwich. Okay ba sa inyo yan? Pero hindi to basta-basta sandwich lang. Isang special sandwich ang ating gagawin para sa ating episode. Ang tawag dito ay Monte Cristo Sandwich. Yung mga nag-aabang ng shoutout, pakiabangan itong katapusan ng video. Mamaya isa-shoutout ko kayo, okay? At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. White bread slices. Ito naman yung sliced na ham. Turkey breast. Gagamit din tayo ng Swiss cheese. Itlog. Kailangan din natin ng butter, ng yellow mustard, at ng Lady's Choice ham spread. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients na yan. So kung ready na kayo, tara na, gawin na natin to. Ang una kong gagawin ay magka-crack lang ako ng itlog dito sa isang bowl. Pag sinabi kasi nating Monte Cristo sandwich, para itong French toast na pinagsama sa grilled cheese. So ibig sabihin yan, kailangan natin itong lutuin. Pagdating sa detalye, syempre ipapakita ko yan sa inyo maya-maya lang. Para saan nga ba itong itlog? Well, ang gagawin natin dyan, once na nabuo na natin yung sandwich maya-maya, ay ibababad natin yung tinapay dito sa itlog. Yan. Kaya kailangan talagang nabati na natin ito o na-beat na natin ito hanggang sa maging smooth na. And at this point ay ready na tong itlog. Itatabi lang muna natin. Tara na, i-assemble na natin yung sandwich. Itong recipe natin ay para sa dalawang buong sandwich. So gawin muna natin itong una. Meron tayong dalawang bread slices. Ang gamit ko ay white bread. Nandito na rin yung turkey, yung ham, yung iba-ibang mga ingredients, pati na rin yung ating Lady's Choice ham spread. So ang una kong gagawin ay magsa-spread lang ako ng yellow mustard sa dalawang piraso ng tinapay. Yan. So kukuha lang tayo ng pang-spread. So kapag sinabi nating yellow mustard, ito yung karaniwang ginagamit sa hotdog sandwich. So yan yun At pwede rin tayong gumamit ng Dijon mustard kung gusto ninyo. So walang problema. So ang gagawin ko, kukunin ko lang yung isang slice ng tinapay. Lalagyan lang natin yung yellow mustard. At ito na ikalawa. So bawat sides o isang side ng tinapay ay lalagyan natin ng mustard. Ayan. So siguraduhin lang natin na na-spread na natin mabuti yung mustard. Ready na to. Pupunasan ko lang yung ating pang-spread at ire-ready na natin yung ating Lady's Choice ham spread. Ito na yung susunod nating ilalagay. Ito yung magiging pangalawang layer. Yan, so kukuha lang ako ng Lady's Choice ham spread at ilalagay ko na dun sa ibabaw ng yellow mustard sa bawat bread slices. At alam nyo, gumagamit ako nito dahil napakalinamnam talaga. Masarap na, malinamnam pa. At alam nyo ba na meron itong real ham? O kaya talagang saktong-sakto, di ba? Ayan, so isa-spread ko lang ito dito sa unang tinapay at gagawin ko lang din yung same step dun sa pangalawa. Ganyan lang kasimple yan. O di ba? Parang gumagawa lang tayo ng sandwich na pangbaon sa eskwelahan ng ating mga anak. I'm sure lahat kayo, kayang-kayang gawin to. Sobrang simple lang ng procedure. Once na malagay na natin yung ating Lady's Choice ham spread, ituloy na natin yung pag-assemble ng sandwich. Ilalagay na natin yung cheese at pagkatapos na yung mga protein ingredients naman. So kapag sinabi nating Monte Cristo, Swiss cheese talaga ang ginagamit yan. Kaya yung ginamit natin sa recipe. Pero pwede kayong gumamit ng American cheese o kahit anong klaseng cheese slices na meron kayo. At para mas masarap, dinadamihan ko itong cheese. Kaya dalawang Swiss cheese ang nilalagay ko sa bawat side. So ito yung unang side, Pagkatapos nating ilagay yung cheese, ilalagay na natin yung protein. So ang ginagawa ko alternate. Maglalagay muna ako ng ham, pagkatapos turkey naman sa kabilang side. Tapos yung isang hiwa ng ham, ilalagay ko dun sa ibabaw ng turkey. At the same time, ganun din, sa ibabaw ng ham, turkey naman yung ilalagay ko. Yan, para alternate. Para talagang yung lasa kumalat. At once na malagay na natin yan, syempre yung cheese ulit. So dalawang cheese ulit yung ilalagay natin.
kukunin ko uli yung dalawang slices ng Swiss cheese at ilalagay ko lang dito sa ibabaw ng ham at ng turkey. At ayan, almost ready na tayo. Pero hindi pa yan dyan nagtatapos ha. Lalagay pa natin yung pangalawang slice ng sandwich. Yung may spread dapat nasa ilalim. Pero alam nyo, hindi pa yung nagtatapos dyan. Napakadali naman ng recipe natin kung hanggang dyan lang yan. Kailangan pa natin itong lutuin. Kung naalala nyo yung ating beaten egg kanina lang, ang gagawin ko ay ibababad ko muna yung mga tinapay doon. Tara, gawin na natin. Ididiretso ko nang ilagay yung tinapay dito sa bowl na may beaten egg. At pag sinabi kong babad, talagang ibababad natin. Hindi natin isasawsaw. So ang ginagawa ko, binababad ko yung isang slice ng tinapay ng mga 40 to 50 seconds. At mas maganda kung ipipress natin. Nang sa ganun ay mas ma-absorb ng tinapay yung itlog. Yan, mga after 50 seconds, okay na to. Ibabaliktad ko lang itong sandwich para yung kabilang side naman o yung kabilang bread slice naman yung mababad sa itlog. O diba? Kung nagluluto kayo ng French toast, naaalala nyo, diba? Halos ganito din yung procedure. Ang difference lang ito sa French toast, wala itong sweet component. At ayan, ready na to. Iluto na natin. Magpapainit lang ako ng isang pan. At maglalagyan ako ng mga 2 tablespoons ng butter. Pabayaan lang nating matunaw itong butter. At once na matunaw na yung butter ng tuluyan, idiretso na natin yung sandwich o yung ating Monte Cristo sandwich dito sa pan. Simpleng-simple lang to. Nasa between low to medium heat ako at lulutuin ko lang yung isang side hanggang sa maging golden brown na yung kulay ng tinapay. At mas maganda kung pinipress din natin yung sandwich habang niluluto. Ngayon naman ay ibabaliktad ko na to. Yan, kung mapapansin niyo, 'di ba? Ang ganda na ng kulay ng ibabaw. So gagawin din natin yung same procedure hanggang sa maging golden brown na yung kulay ng kabilang side. Yan, at ipipress ko lang ito ng bahagya. Ready na to. Ililipat ko lang ito sa isang sangkalan. At isa-slice lang natin into 2 pieces. Para mas madaling kainin. Napakabilis na itong lutuin at napakadali lang gawin. Once na mahiwa na, ililipat ko lang ito sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating Monte Cristo sandwich. Tara, kain na tayo! Sana may natutunan kayong bago at subukan nyo tong ating recipe, okay? Eto, shoutout muna tayo. Hello sa'yo, Angelica Sigara, Home Chef. Hi rin Arthur Steven Silva at kay Ana Rica Gregas. Hello, Boss Eming TV at Nihin Abubun. Hi, Tina Long, Ana Cruz, Amalia Domasig at kay Mac Manglikmot. Hello, Christian Pagkaliwagan, Brenda Kapilitan. Hi rin sa'yo, Pikachu. Fred Albay at kay Grace Jesus. Hello, Weekend Karinderya at kay Awesome Jom OFW. Hi, Blue Sky HI808. Sa'yo rin, Vicky Mills at kay Maribeth Calda. Typical Home Cook, hello uli sa'yo. Joy Zaragoza, Cool J. Hi rin sa'yo, Marzel Undali. Hello sa inyo At ito pa. Hello, Mirasol Gloriani. At All About Food with Crisel. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagnood at pagsuporta sa Panlasang Pinoy. Huwag kayong magsawa At sa inyo na hindi pa nagsasubscribe sa YouTube, inimbitahan ko kayo na mag-subscribe na ngayon. Doon naman sa mga hindi pa nagpa-follow sa Instagram, i-follow nyo naman ako. I-search nyo lang ang Panlasang Pinoy. Okay? Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.